Hello mga ka-Foodie Bees! Today kakain po tayo ng patatim at isang kalderong kanin. Opo, isang kaldero yan, hinati lang po namin. Yes, at meron po tayo ditong sarsa. Ayan. Isa na lang pong special na araw ngayon dahil meron na po tayo makaka-back-to-back online collaboration ang aming sisi na si Jenjakkaiden ASMR. Ayan, nakakolab na po namin sila last year. Sana po muli suportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Yes. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanila, panoorin natin to. Guys, napanood natin ang ating sisikoy na si Jenjakkaiden ASMR. Opo mga ka-Foodie Bee, sina Jenjakkaiden ASMR po ay dalaw po silang nagmumukbang. Kasama po yung nagmumukbang ang kanyang kaibigan na si It's Me Graji na si Sis Grace. Ayan. Yes. Sana po suportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. So Yes. bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. In the name of Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Amen. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Kaya mga ka-Foodie Bees, malinis na po yung kamay namin. Kain na po tayo. Kain na tayo, Sisi. Jenjakkaiden ASMR, kain na po tayo. Manganta po kay Kapampangan. Kain. Sarsa muna. Lagay natin yung sarsa dito sa taas para masarap. Diba? Ang sarap. Ang saya naman. Mm. Yan. Unang subo tayo. So, laki. Oh, Laki. my God. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-Foodie Bees. Sisi Kos, Jenjakkaiden ASMR, para sa inyo ang unang subo. Kain. Ay, umuusok ko. Musok Oh. pa. Lambot. Sarap. Ito, isang kaldero to. Try natin ng isang kaldero kung maubos natin. No? Pasensya na po kayo kung medyo ano yung boses ko nakasumpong po yung allergy ko. Di pantay yung mata ko eh. Sarap. Sarap. Grabe. Ang lambot. Muusok ko. Kita nyo? Ito guys, oh. Ah, ang lambot, oh. Init. Mm. May rice ako. Mm. Ay, ano? Init. Pagdating ko na lang. Mga nanonood, taba dyan. Para hindi lang ako ang tumaba. Ito po, laman-laman. Init. Sarap. Ang sarap ng pagkakaluto, guys. Lagyan ko na ano. Init na paso ako. Sa katakawan, no? Lambot, no? Sarap. Inom lang ako. Mga Foodie Bee, si Jenjakkaiden ASMR po.
ay nakakolab na namin sila last year. Nag-ASMR po kami no, nagbalot po kami at saka tropic ba yan? Chicharon na. Tropic tsaka chicharon. Dapat mag-ASMR din sana kami. Kaso sinumpong po yung ilong ko, di ko kaya mag-ASMR. Baka lalo po kayong walang marinig sa akin. Kaya ano na lang. Nakikita niyo yan? Umuusap Usok mo, pa. sarap. Sana po, supportahan po natin sila muli at mag-subscribe na po kayo. Ang galing po nilang kumain kasi ang ganda ng kanilang audio, di ba? Yes. Tsaka masarap yung kinakain po nila. Sarap. Lagyan mo na ito. Sarap. Ang laki, no? Nawawala yung ano ko dito. Kainin mo, ubusin mo lahat yan, mawawala yung allergy ba? Baka gutom lang. Nagutom lang siguro ako, no? Sarap. At meron din po silang isang YouTube, channel. Opo. It's me, Gretchen. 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 Dati it's me Gretchen ng ko sinasabi. Mali pala yun dapat. It's me Gretchen pala. Supportahan din niyo po siya. At mag-subscribe, guys. Opo. Nakakatuwa po yung It's Me Gretchen po nilang isang channel. Yes. Nakatawa ako ng tawa sa channel nilang yun eh. Nag-lechon sila doon, no? Oo. Nung nag-birthday si Sis Jen. Lalo na minsan din po naglalaro din po sila. Tingnan niyo po yung mga nila doon, content nila. Meron po sila na naglalaro. Kasama nila si Papa Ron TV at saka si Lutuin pa, Chams. Meron din po silang mga channel. Supportahan din po natin sila. Magkakaibigan po mga yan. Si Papa Ron TV at saka si Lutuin pa, Chams at saka si Sassy Ma'am. Ayan po. Sassy Moms. Meron po silang mga channel. Supportahan din po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Sarap. Ang lambot. Sarap. Hindi ako nga kasi mainit eh. Agatin ko na lang mainit. Lambot na. Sarap. Ubus natin yung isang kaldero. Wow, naubos niyo sa kanya. Ganun talaga. Kapag construction yung kumakain. Mabilis kumain. Makalat lang sa bibig kasi yung salsa. Malit lang yung bibig ko eh. Siya walang kalat oh. O nga no? Bakit walang kalat yung ni BBM? Siyempre, dinidilat yan. Dinidila. Ganon, dinininis. Di ba, Papa Ron? Alam mo yan. Ang dilat. Grabe kayo. Sarap. Grabe sarap.
Ang sarap ng ano, salsa. Oo. Sarap niyo. At gusto din po namin magpa-thank you sa last na kakolab natin na si sino sa Sino kasi? Pagkatapos ni Mary Mukbang, si ano? makakalimutan. Oo, nakalimutan ko din. Si ano? Ayan, salamat po. Mira NMJ, ayan. Oo nga pala. Sisi ko, sorry, nakalimutan. Uminom na naman kasi ako ng ano. Ang sarap kasi ng pagkain namin na nakalimutan. Tsaka uminom kasi ako ng gamot ko. Tapos inject, alam nyo naman. Babayian. Ang sarap mo? Ala! Maganda lang to, Bengi. Babayian. Gusto ko na kasi maging babae, ganun. Talaga. Ay, umiyak ako ng kanin mo Sige, okay lang yan. Maraming salamat nga Saan? Gumawa kami kasi ng bahay, guys. Ayan. Kaya gutom si si Lando. Yan. Share Si Lando tayo. na. Ay, binigyan niya pa ako. Salamat. Sarap. Tulak na agad. Maraming salamat po sa lahat ng nakasubscribe sa amin. 9,000 subscriber na tayo. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa amin. Apo. At sa pagmamahal. Yes. Oo nga no. 9,000 na pala tayo. Sa ano na tayo magsa-celebrate? Sa 10,000. Diba? Dahil sa birthday mo. Ha? Abangan niyo po yung birthday ni BBM. Magsa-celebrate po kami ng 9,000 subscribers. At meron po kami makakakolab po na special. Yes. Abangan niyo po yun. Maganda siya. Sexy siya. Masarap siyang sumubo. Kumain, di ba? Walang kadumi-dumi yung niya. Alin? Bibig niya. Para siyang hindi siya kumakain, guys. Grabe. Kaya abangan nyo yan. Kung sino siya. Magba-birthday na siya. Yes. Sa sarap, nakalimutan na naman natin kakolab natin. Mga Foodie Bees, Jenjakkaiden ASMR po. Please, pagkatapos po namin, lipat po kayo sa kanila. Ayan. Yes. Ang sarap. Di po kayo magsisisi sa kanila. Ang sarap po ng pagkain nila at ang ganda ng kanilang ocho. Dinig na dinig mo talaga yung lutong ng kanilang kinakain. Yan, tapos, wala nang laman. Gusto na lang. Yan, wala na.
Sarsa na lang yan. Cheers tayo. Sarap. Ay, salamat po. Ayan po, naubos natin yung isang kalderong kanin at saka ulam po. Sarsa na lang po natira. Sa next film na lang po tayo magsha-shoutout. Mga ka-Foodie Bees, sana po supportahan po natin sila Jenjakkaiden ASMR at saka yung It's Me Gretchen din po. Yes. Sana po pagkatapos mo namin, lipat po kayo kaagad sa kanila. Siyempre, mag-subscribe na po kayo. Yes. Yes. Yes lang ang masasabi ko. At mga Foodie Bees, please pakiclick na po yung kanilang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po ni Jenjakkaiden ASMR. Ayan. At saka ang kanilang Facebook page, mag-follow na po kayo sa kanila. Opo. Ayan. Ganon din po sa amin mga ka-Foodie Bees. Follow nyo na ang aming Facebook page, TikTok ng The Foodie Bee at Opo. TikTok ko. At thank you so much po sa mga nag-share po ng aming mga videos. Marami po kayo. Hindi na po namin maisa-isa. Baka may makalimutan po kami at Yes. magtampo kayo. Maraming Thank you so salamat much po sa pag-share ng mga videos po namin. Maraming salamat po. Yes. Shoutout kay Roel Del Pilar. Ayan. Hello po. Ayan, kasama namin sa gym. Ayan. Nanonood siya lagi sa atin. So, shoutout sa iyo, friend, Roel Del Pilar. Ayan. Yes. Sa mga Foodie Bees, Jenjakkaiden ASMR po, please, supportahan po natin sila. Sisi ko, thank you so much sa online collaboration natin na to. Ayan. Kung gusto niyo magpa-shoutout, guys, mag-comment lang po kayo sa baba. Apo. Yan. At kung gusto niyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.